Ano nga tanong ko? Aglandi ak may turay maminsan ba? Yeah! Ade rito kanyam. Mamarto mo lang yung babae. Nya rito kanyaman. Dati Grabe tig nga lang naman. lang. April boy. Made, mali. Di ka mami. Yung ka ay kasta na April Joel. Sawa na ni May. Pwede ka ni Junjun. Halinin na at magsaya Dahil ang Bakat Andres ay nandito na Kwentong katatawanan na may kalokohan Yan ang kanilang samahan Talagang pampawala ng stress Pag nandidyan na si Bakat Andres. Ano nga tanong ko? Aglandi ak may turay maminsan ba? Right, tama ka. Adi sino Saltaw. yan? Kaya. May saldaw lang. Ang ganat ti madi ka makaasawa. Ilang di ka latan. Ay, may saday. Ade rito kanyam. Sino? Mamarto mo lang yung babae. Oh? Wan, kaparagpagan kayo, kabaraan kayo. Kaya no, kasakit ka matatakain. Eh tajim baga ma. Kaparagpag mo. Kabarampag. Oo, di ba? Madi lang sikati, mga pero titibaran na pares kayong taon. Talaan kami sa adya. Ay, nya rito ka nyaman. Hindi keta. Kailangan to aja agbalintong anak mo mamatay. Kakas dia talaga, ano rumor tayo kadagam na butay. Ya, ko aja anak ko kinaurnos to kinama din ng Tultuladan. tultuladin aja aramid ko. Ay, una, sa bagay. May nadutay pagkakamalik tayo panagbiag ko. Kailangan nga pasak pala dyan ako, Mike. Nagmutaling ka mga aman no kasi dahil. Madi, bahalan tayo mistramatan ang mangkuan, kasi siyempre basa aja. Abi si kagat ti kuan. Agsuraw, adi mistrana Nagadali siya. Okay. Nagtanga may mistra no sulwan na pilang maginom. Mamartag lang di tatang mo kininang mo. Kasi ka mamartag ka bay, di ba? Ang nalaling nga kita mistra ti agpa di agbagba man agbagbagay ti bugbay ngas dai. Nga biliba mo lagi ta mistra. Ano nga tanong ko? Asawa, ito ko di mistra na dyan ako. Mabalibay. Una ata no the tutor na nawan. Ya. Magaling. Ay di ko principal no katala ay pilimon principal ay. Kano no kay na rumor, di rumor lata nag agkating klase. Bigatin na di inang na. Babae. Ay. Nagdata mo ka standard. Principal agad. Outside to pa nga ko, nalpas ko. Tidamag. Amo nga do sumsumbat ko dyan, no, sakti dinamag na. Kasi ano no English na kon. English mo Nung ta. baga na kan, what do you do for living? Drinking kung ka na araw. Kung na basta nasago mo di damag na kasi ajay. Drinking alcohol kung ka na kanya na. Ay tipil yung lang na di ko. Adi medyo ako kamit Math teacher. Mat. One. Eh kasi ano ko yung anak adi ka nagkapoy pa tayo. Apa yung cellphone? Calculator, cellphone. Tara ya. Ay to di bago na ya. Alam mo parigatong pera ta panuno mo. Awon sa balen, may rito mo. Nagdimot, naglalaing. Adi sakto lang ka para kanya. Adda bulag. Bulag. Oh. Pwede na mo aram ito mo babae ang babae aja tadi na mo. Pwede na makita. Pas, madikete glowo. Weh. Jadi da kanya man lok no ha. Kaya manipod din nagsabali ka titarawang di kong pogi ka nito. Linis ka pangakit kita anong doy. Pwede kwa namurungap nagalangan ko mo tayo. Mo ni ko. Okay. Tangay. Mr. M. M nga din M. Mugingan. Sakto na talaga. Boy, nalantad ka niya, boy. Tagkisata ka na, boy. Ay vlogger ata, boy. Ay sika nga vlogger. Sino? Ni kay Lucano TV. Oh. Nalantad ata. Sana all. Kay Ilocano TV. Boy. Guwapon boy. Sakto. Bagay ka sa. Parehas ta boy ni tagkisata ni boy. Tagkisata boy. Dito na ka may sound. Kanya na ngay. Ate na Dito mo lang ang kamli. Ate replacement. Replacement. Oh, teka lang ikabil mo mitaji kanat kanito nga sa bago. Kasi boy ni. Galangan. Real time. Lagas na ito kanong tikal man di balay. Nakala ni bagat ko. Oh, napasubra natin ng rice? Dati ni paste. Nata kanya mo. Gugulo kayo talaga. Nata lang kami nagparang kayo mo kanya man nakadyo. Ayun talaga. Tumataragya, boy. Boy, ang tira. Boy, kasasahod na ata boy. Dagadugin atang na nga si Dain. Ano yun? Pabulat ka na. Mr. M, Mr. Big. What?
Buksit. Nyati bulutin niya. Kung tupay mapatiraman natin, prino natin motor ko. Inutang ko lang garda dyan. Weh! Painuman. Manong ko na ito danuman. Awan. Kuyat ko mo, raman na Pogi, di ba? Pogi. Dakos to minum ka data. Gwalbaliw tayo. Kinang pa kita ping-ping mo kadamuging mo na. Talaga. Nagkinis ro pa ng Ang araw eh. pira niya kayo mo ito. Utang lang aja ko na lang garo din. Ang tamas pa jagong na. Uy, ay paiso. Di ba kasi dati yang? Mati ka lang nagkatawa-tawa, medyo parang gidikin eh. Boy, ka toothbrush ko, boy. Kasama ba si Nay? Mati ay pa si dati plat tatan ni ko dumugsulan boy. Jagong nan. Boy, da kay kingas na nga singer. Ay, video ka tayo. Singer na rapper. Singer. Sino? Kasta. Mati nga singer. Artista. Ano ato ikaw ni kapro ay ingasan ni ko ni Wale. Wale Payola. Ba. Di ba? Boy, kalbo aja, boy. Mati naman kastan oh, kita mi Wale Payola. Kasta ila pa ila mabuyak ni ba? Basta lang, dapat nakaside ka kanayon na. Yakanta na dyan. Anang. Boy, maulawak mo tayo ka pa panalpa mo tayo ulok. Namiss na ka kahit yung talaga ngay. Talaga pantayin na eh. Dati Grabe diptig nga lang na naman. Di kapay natin pa ayos ka. Talagas tata po, normal ata. Inborn. Baka mabalin na kami apply di pag bububraan ka no, baka rin pumugi kami. Yawan, nag-resign kami gwardiya nga may isan. Harja. Kung gwardiya, di kayo gwardiya. Nakita tayo. Kahit ko kasi trabaho na nagpindas niya oh. Numadak. Malalati ko ato boy. Pagtatrabaho ko 7-Eleven. Hindi ah. Nya. Nagbawas lang 17 na tayo. Boy, gwardiya ka na. Web dati. Kailanganin tangarod nga matanggap di tano din, gwardiya pa. Mati ajil ako lang na. Oh, I say. Nga di ko OIC, ay ano nga dyan? Suti Ano pinakangati natin meaning na dyan, OIC? Oh, ay say. Operation Internal System. Corporation. Ay. Si sana. Tagal ito magtulog ako. Talaga may alam, danda ba kayo? Sabado ni Gloria pa lang, mamaritis ka na. Danda mo, mabigwasan lang yun. Tangiwa yan. Namiss ko yung katawa mo. Siyempre, alam mo, siyempre, noong nagkatawa siya, nawanan, noong tayo silbikon. Di ba? Kung tayo agpapaisong ka niya yun, Manumat tinalokong nga tao dyan, hindi pag-ubra. Alo sa amin no, may salatan. Dimbagay, kasta May lang nga di man dyan malulukon. Tamo na gamin ni ti tara itibiyag ko eh. Ni, tatay ni Wali Bayola, kasta ti forma mong Jimmy, tatay. Jimmy Santos. Mati, Jimmy Manzano. Hindi, kasta na ibay. April, ay, hindi ko amin na hindi mo sa. Tawali ka na, hindi ko April Reyes sa dyan. April Reyes. Madi niya na gana ding artistan. Ay kumanta te, di ko kayang mawala. Ano sa dyan? Uy, Ogie Alcacid. April Boy. Made, mali. Di ka kami. Di ka ay kasta na eh. April Boy. April John. April John. John. Sawa na ni May. Madi nga ni Junjun. Ni Junjun sama aja. Madi nga April, Junjun lang aja Di ka tamo. palayaw na lang ada, tilaga na di Manuel Kalipan. Alam mo ko kahit tanggapin. Jun. April Junjun. April John, asawa ni May. Wala to, anak na ni Kwa. July. July madi nga ni Michael. Neme, ganun mo gawin. Ni Michael aja ko. Ewan na to. Nga kayo mo ito, nagugulo kayo magamin. Pamirinda kami ito na. Si tito trabaho mo, amo mga tambay kami, di ka magpamerienda. Kagidyo ko ni kapapi mo, di ko pamirinda. Kapapit, bumabot si apit. Kung pa'y pagbayad utang. Sige na, pagpayad ako, awan ang utang mo. Oo, ang tilap yan. Naririta ka rod kay nagkulbot mo eh. Nga, mga tingin trabaho nan, di pa'y pam. Nagpamerinda ka lang kumama, to resito lang. Sitaw? Koklatan. Sito lang garot tiket. Direk! Ngala ka man tikok! Ay, busy ka lang naman tag. Kokal! Sitaw! Kapag niya ka ubeng? Pupukan na ka, wala ka. Basi-basi na. Kapag ubing nga sitaw? O, tubay to na tagaro dahil. Uri, duwa lang. Nakapudpudot niya kayo mo ito, hindi mo lang may pamalubong. Sa bali mo tatapanon mo, arak to, tubay to, pang kuha din pang buwis ko.
Kasi mila di panunod kita, mamarte ka garad. Ora ni baka, di mo di panunod. Panglasin. Te. Oh, aginoran tayo dati pagtungtungan mi ni Baak. Kagumatang ti ko. Pala gumatang Di ko tubay to. Kwarta matan ta pagtungtungan. Buludok pa na yung piram. Saboy, dapat kanyam. Nga mabayagan na. Kagumatang tubay ko. Orenta ka, Sabi orenta ay ka. toy, dapat na tubay to mo. Ha? Kok latan, kok. Basta sa tubay to. Motor ko, tanong na parpartak. Sige. Kok, tiga tangan. Hey, may susunod na motor. Oh no! Hoy! Ano ko, kasalubor mo makamotor. Nara naman ta susi, magmagna ako na.